Kumpadre! Hindi. Gusto na ka makapagtungkot pa na Saan mo ito, padre? Ah. Kapuntot. Ibagang nga mapahan na papahan yan takanatingan. Mapawala ta. Babay na dito eh. Babay na ko. Pati ka pala eh. Huwag kumpat. Yung abdangan at natin di mapan na pag-alalaan. Kata. Kit di maya, tada brawon nyo, kumpadre. Ay palkag dati kung pati no hanggang may suro. Palkag ka talaga. Katatan eh. Ay bandak sa barangay. Huwag kumpat. Kung ano. Nasarita kami kami. At inaramid na. Sabi namin na nag-alala nga ako Didag pa kada. Kurak nga road. Yung kuwana na muna. Itong mga dito. Tapat na pa na tinitira. Manarina kang urangaw. Kit na yung masakit. Ay, sutsindayo kumpat. Ay, binukbukutan lang. Agigin lang. Ayun. Kumano kwa. Din paraman na kadataw. Oh. Kaya problemado ako. Oo, naikan kumpat. Lito gag dahito. Nung kumain huraw. Yung pangalan Kita nangad ko ng kapitan. Yung kanak to pala ka. Magsarita. Kaya na pa na nagalaan na napan na nagkuha na kautongan ka disod nagbitra mo. Huwag kumpat. Walang namuna tanangin ng amin ti abuno kada ka sa kumpat. Talagang gagangay data. Pangina pa itinatang. Di ka nagsasarita kay tabarang kay tao. Wala. Ito. Punto pa ikit di ako. Sino kumpat? Pitipita. Ay. Yung magpipita data. Problema mo. Pagsurulog dati. Palit ang taulo lang. Pulutan na ka. Mamina doon lang kapag problema ang dati. Pipita. Kanit na to eh. Masingok namin. Pwede. Masiko. Woy. Data nga kabasay. Kubing samot pa ng bang. Ay, kasi natawag tayo dapat rin. Among tatawag pa rin. Adamot bakila. Adamot basay. Oo. Nohan lang naman sinok. Nipipita talaga. Bangot. Bangot na palit. Basta ko. Masingok lang namin. Bayam kumpadre. Pintasam ngamin Tagalog na akong bag. At no, di mo pa nagnat-natang di sa mali nga aking kukuka. Nalay kami lumusot pa rin. Ngamin na kayo magkinadakil na. Kita rin. Paunay no. Nuhal lang na dakula ka. Hindi ko ako pa rin. Ang padaan ng dakap na daw. Ape, dakil tinang dakap ka dati. May ruwad lang ito. May anak na no. Sige. Dito nga kabasik. Pagkasigit ka dakula. Yung pabatay ko't lamisahan na daw. Hindi pa rin. Hindi tirahan na dito raw. At mo nagbatog dalag. Wow! Kaya na. At may sataw. Yung batay ko't lamisahan na daw. Para bawaw. Para kasigit na turaw. Kita may isang apit kakigitog lapayag na. Nung ama, adamon lapin na ka, ilalang ka mang malo mo. Permit pong ko. Ano lang ka? Kareto. Talaga gumagaraw. Garaw. Ano yung... Kumapangan. Kadigiti nat-natag. Awan ano yun, lagi inmalang sa kalati ng gatangak. Pati. Oh. Si Jabar. Si Jabar din ang gatangak.